singing each day, He will be my shining star. I will be a wise man, I will follow Christ. Happy New Year everyone! I hope masaya ang inyong bagong taon at masagana. Naway lagi kayong safe and healthy. So, welcome to my simple world, Celine's world. So, today's episode, ayan, dito tayo sa Chimchachoy. At namali ako ng exit, kaya maraming tao. Kasi sa bandang yan, maraming tao talaga pag January 1. So, ayan. Habang naglalakad tayo, tignan nyo muna ang view sa ating mga nadadaanan. At yan ay ang Peninsula Hotel. Yan ang hotel na pinakamahal na hotel dito sa Hong Kong. And the rest is 1881 Heritage. Yan. Laging ano dyan, bonggacious ang decorations every Christmas, New Year, like that. And that's the happening here. Siguro magpe-perform sila mamaya kasi nagpa-practice sila eh. So that's it. And I'm eating my McDonald's. I'm having chicken. Actually, kumakain na ako. So, I hope you're happy and healthy. Let's see. Diyan mo na kaya habang ako kumakain. And meron din akong cheese. That's yummy. Cheesecake. Ako lang mag-isa. Sanay naman tayo mag-isa. Yung mga friend ko, di ko sure kung magkikita kami mamaya. This area, ano pala, pwede kang mag-play. Kayo mag-drum, kayo magsusuot ng dragon dance, ganyan. But I don't know if, I think it's just free. Free lang siya. Ay, mga batang nagda-drum. So that's it for New Year. And I will buy dumplings again. Kasi maraming tao dun sa ano, hindi na ako makalibot. Ayokong makipagsiksikan. That's it. Let's buy dumplings na. So, kumain lang ng kumain ng ginawa natin dito.
prosperous New Year!